morning, loves, mga ka-loves. Grabe, hindi kayo maniwala. It's 4 o'clock in the morning. Ayan. It's my first day in my duty being as a shift leader, no? It's cold. It's 7 degrees early in the morning. And unang-una, magpasalamat ako sa lahat, sa aking mga subscribers na nandyan palagi, sa aking mga super solid organic supporter, si Chiris Solis, si Maria Salas, si Marilyn Cuiba, Melba Mendez. Ayan, yan talaga sila, si Tita Lina Lumagod. Palagi ko yan silang nakikita. Basta mostly sila ang nakikita ko palagi. Of course, sa aking mga ka-team, team Bulig, team buddies, yan. So, ay mga kalabs, makain lang ako ng Mentos kasi parang magising. At, 4 o'clock in the morning. Ito yung ano namin, no? Liwanag. Parang pakiramdam mo yung mag alas 7 na sa atin siguro nga na walang araw, or mag 8 na walang araw. Basta araw kami dito. So gusto ko lang kasi i-share dahil hindi naman ako siguro, hindi ko malala kung kailan ako gising ng ganitong oras. So ayan mga kalabs, being promoted nga ako, being promoted din ang ating oras ng trabaho. Charot, hindi mga kalabs, kasi every first day of the month mayroon kaming inventory sa trabaho. So ang gagawa ng inventory is kaming mga leaders. So ito na, yun na nga sinasabi na promoted ka nga, medyo lalaki nga ang sahod mo, medyo maaga naman ang gising natin, di ba mga kalabs? Pero okay naman, at nakatulog ako ng 6 hours. 6 hours ako nakatulog, and then okay naman ang tulog ko. Minsan naaano din kasi excited, di ba? Excited for the real kumbaga first day na talagang na talaga wala nang balikan ito, talagang totoo na talaga ito. So ayan, magpasalamat lang talaga ako sa Lord talaga sa binigay niyang biyaya talaga sa akin. I mean, hindi ko alam kung kaya ko ito, pero kaya ko to. Kakayanin ko yan. At ang maganda dito dahil meron naman akong chance na mag-back up after na ma-realize ko na hindi ko kaya, kasi syempre malaking responsible nga yung tinanggap ko bilang trabaho. Alam ko na kahapon biniro ako ng mga co-workers ko na good luck to your first day and good luck to and then mga biniro nila ako na yung mga ka-team leader ko, sabi welcome to the hell. So ay mga kalabs, alam ko naman na hindi madali ang tinanggap kong trabaho, pero wala namang hindi natin kaya kung talagang dedicated mo lang sarili mo sa work, di ba mga kalabs? So ayan, super talaga ako, yung hindi naman emotional, kundi basta excited lang talaga ako. Magpasalamat talaga ako sa Lord na nandyan talaga siya sa akin, at kayong nandyan sa aking vlog na palagi. So ikiklip ko pala dito yung na video ko na yung pagdating ko sa aming parking, sana kami nagpa-park. So ikiklip ko dito kasi na video ko na yun, kasi si Colin nag-ask kasi siya kung kahit man lang something na maano, pero hanggang doon basta meron ako ikiklip dito na yung pagdating ko sa parking, ganyan, kung paano, anong ano ko. Tapos pero yung
kung sa loob talaga ay hindi ko talaga pwede siyang sigurong ma-vlog. Pero tingnan natin, syempre hindi natin alam. So I have 26 minutes na parating ako doon. Pero ready na ako, nakadamit na ako. So wala akong dalang baon, doon na kami kakain kasi kagabi nasa dinner kami. Tapos actually this week talagang ang free day ko lang is today, this evening, yung ngayong gabi lang kasi bukas ng gabi may invitation kami ng dinner, Friday may invitation kami ng dinner, Saturday naman graduation ng anak ko at lahat ng mga parents nag-decide sila na sa amin kami mag-celebrate ng graduation ng mga anak namin. So we will be like 6 families with kids. So yan, makikita nyo siguro din yun, baka ma-vlog ko rin sa meron kasi kaming ka-friend na ayaw sa social media. So minsan hindi ko na i-vlog yung ano, pero mayroon namang iba na okay lang sa kanila na mapakita yung mga bata. So siguro ay may ano ko. Ayan o, 3 lang kami dito sa road. Itong isang malaking ano. So ipapakita ko pala sa inyo ang harapan ng 4 o'clock in the morning. Sandali, iikot ko lang yung phone. So ganyan ang ating 4 o'clock in the morning mga kalabs. Yan. Diba? Yan. Diba ang ating 4 o'clock in the morning? So ganito ang aming liwanag pag summer. Wala kaming gabi pag summer. And then, ayan. So, yan na yung ano. At least maaano ko na sa inyo. May share ko na sa inyo kung ano ang kaliwanag dito ng 4 o'clock in the morning. Ayan. So, yun lang mga kalabs. Ang gusto ko lang. Ayan o, wala talagang car kasi syempre super morning pa talaga, wala pang ano. May minsan din mayroon din yung mga trucks. Yun lang ang mayroon dito. So ayan, ikutin ko. So di ba mga kalabs, ang liwanag, tingnan nyo, nakita nyo na rin yung green dyan sa gilid-gilid ko. At saka parang private road na naman ako, walang ibang road. So enjoy lang ako dito sa akin sa aking pagdadrive dahil wala akong isiping harapan, wala akong isiping likod dahil ayan, ito yung motorway namin. Walang pipip, wala talaga as in. So super safe ang aking pagdadrive. Kahit pikit ko mata ko, kahit matulog siguro ako. Charot! Ayan lang panibago ng ating buhay mga kalabs. At yun, magbabakasyon na si Vincent at may trabaho kaming mag-asawa. So far, okay naman ang lahat. So yan, wala na akong masabi mga kalabs, kundi mag-ingat lang kayo palagi. At mabuti naman sa Pilipinas ay hindi na kailangan ng quarantine. Marami na nakakauwi. Ako lang ang hindi makakauwi dahil Novax kasi ako, dahil hindi talaga ako nagpa-vaccine. Hindi dahil sa ayaw ko, dahil yung first vaccine ko kasi is masama talaga ang pakiramdam ko. And then second is ang second dun is yun nga, parang naano ako dahil more than 1 year na hindi ako nagpa-vaccine, hindi ako nagka-COVID, open ako sa mga tao, everywhere nandoon ako, hindi ako nagka-COVID. Then nagpa-vaccine lang ako, ayun, nag-COVID na ako. So parang para sa akin is yung vaccine ay hindi ako nag-trust ba. Hindi naman siguro na ayaw ko, kundi what for naman na magpabaksin ako, no? Ganun din naman pala, magka-COVID lang din ako. Pakiramdam ko nakatatlong COVID na ako, pero negative naman ang mga results. So anyway, ayun, kaya hindi ako makauwi ng Pinas.
but okay lang po yun dahil wala din kami pamasahe. So okay lang yun. So yan lang mga kalabs ang aking mga at yung sinabi ko talaga na ikiklip ko sa inyo yung parking namin, kung saan ako maglalakad sa parking, ganyan. So makikita nyo na lang dito sa So thank you so much for watching. God bless and bye-bye. Ito pala yung namin, yung parking namin dito sa IKEA, yung aming mga co-workers yan, yung mga para sa mga worker. Laki ng parking namin yan, naka-safe ito, may gate, tapos yan, dito kami lalabas, and then ayan na yung IKEA namin. Ayan, IKEA. So lalakad kami kasi mayroon kasing sa akin, try ko lang mag-vlog. Mayroon kasing nagtatanong ka, ayan laki ang IKEA dito. Yan, palibot yan hanggang doon. Mayroon kasing sa akin kung pwede ko raw i-vlog. Hi Colin. So ito na yung ko na papunta na ako sa work. So ito yung dinadaanan namin papunta na kami sa work. Ayan. So yan yung parking ng mga customers, di ba? Ang laki. Yan ang parking ng customers. So gusto ko lang talagang i-share sa inyo dahil meron ngang nag-ask sa akin. So tingnan natin. Tapos malayo-layo din yung lakarin, and then meron kami nito yung badge namin. Yan. So pakita ko sa inyo yung pag-open kasi ayan, so wala pang tao dahil maaga ngayon, 8:30 pa lang. So 9 o'clock ako mag-breakfast muna ako, and then mag-start yung aking work. So ayan, malapit na ako sa door. Tingnan natin mga kalabs kung tapos ayun pa doon yung mga service ng IKEA, yung hiramin ng mga customers, andoon yung mga blue. So dito tayo dito ako mag-punch. Yan. Tapos magbukas ang pinto. Ito yung pinaka-entrance. And then bukas ulit ng pinto. Then aakyat ako dito. Dito ako aakyat. Ayan. So hindi ako nag-elevator. Aakyat ako dito. At least makuhanan ako ng 1 kilo of calories. Ayan yung first floor. Yun yung doon yung mga stocks. Ayan. Aakyat kami. Wala pang decoration kasi pininturahan. Ayan ang decoration. So hingal is life. Ayan. Ito na tayo. Lalakad ako. Hiningal ako. Hindi ako makakasalita. Ayan. So ito yun. Stop ko na kasi baka hindi bawal. Baka bawal. Tapos dito ako and then entrance. Yan na. Ito naman yung locker namin. So yan, mga lockers yan. Ladies locker. So, ayan mga kalas. Magbihis na ako. So, yan lang yung ma-share ko. Mahina yung boses ko kasi hindi kami pwedeng sumigaw dito. Namula yung ilong ko. Malamig-lamig pa rin konti. At ako'y bihis na. Tanggalin ko lang yung blazer ko. Tadaan! Bihis na ako. Yan. Ready na. Yan. Diba? Ayan mga kalabs. Start na ako mga kalabs. Bye!